Ala, galing-galing naman. Ala. Ala, lakad. Sige, lakad. Lakad. Sige. Tingin kasi ng tingin, Tingin sa sa... TV. Kumaya ng elephant niyan. Yan, galing. Oh, pabalik naman. Urong. Urong. Bilis, bilis. Mamaya na si elephant. Galing oh. Nagwo-walk na oh. Si TJ oh. Ah, gano'n. Patayin mo ka muna. Tingin sa elephant na yan. Pumus. Balik na. Walk. Ano na? Wala na. Walk muna ikaw. Yehey! Halika dito, halika baby. Galing naman mag-walk. Halika dito. Halika, dali. Halika, dali. Dali. Bilis. Dali. Step na. Ay, ang galing-galing. Ayan. Kailangan isang paa kasi. Ang shoes nga, medyo hindi maganda. Oo, kumakal. Mabibili tayo ng shoes. Ba't ka nagko-cross leg maglakad? Magkakalaslig mo, ano ka niya. Hindi ka matutumba ka niyan. Ayos ka, umayos, dali. Ulit. Ulit. Let's walk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Pares kaliwa ang paa mo 8, 9, Diyan sa pantal. 10. Be, hindi nagko-cross leg, be. Cross-leg naman yun. 1, 2. Sige. Oh, sige na, step na. Anyway, step. Step na. Ano nangyari? Ay, nag-stop. Nag-stop? Dance, Bakit? dance. Dance pa. Dance. Dali na. Dance. Oh, again. Walk na. Lakad na. 1, 2, 3,